pretty lies. Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. Hi everybody, everyone and everything! It's me, Petut! Yes! At magbubukas ako ng gift sa akin. Ha? Yes! Guys, binigyan ako ng inay ng gift and I don't know na bibigyan niya ako ngayon. So, I'm so happy. At ito ay matagal ko nang gusto. So, actually, nag-iipon po ako ng pera para mabili to. Dahil nga, alam mo na, pag hindi sapat sa pera, yung kailangan pag-ipunan ng bagay-bagay bago mo mabili at makuha. So, yeah, halos may kalahati na akong ipon. Di ko lang alam kung isinama ng inay para mabili ito. And, matagal ko nang gusto nito. Bago pa lang ako mag-college. It's my first time na magkaroon ng gantong kamahal na bagay. So, buksan na natin. Samahan niyo akong buksan. And I'm so happy. Para dito, oh my God, it was my first time. First time ko po na magkaroon ng gantong bagay. Dati nakikihiram lang ako sa pinsan ko or nakikigamit lang ako sa mga kaklase ko para makagawa ng assignment, yung mga activity sa school, yung mga kailangan gawin sa computer or sa laptop. So, ngayon, hindi na ako manghihiram. Meron na ako sariling akin. So, buksan na natin to. Binigyan ako ng inay ng laptop. Ito siya. Hindi ko pa siya na-open. So, samahan niyo ako. Thank you, inay. Sana guys, ako ang bibili nito. Pero bumili na siya ngayon. And, tumawag pa siya sa akin kanina. Sabi niya ay, may surprise ako sa iyo nung kausap ko sa cellphone dahil nga nagpabayan sila kasamang ate. Sabi niya may surprise daw siya sa akin, pero sinabi niya din sa akin na binili niya daw ako ng laptop. So yun. Ito na, buksan na natin. And yes, thank you Lord. I got this one. Sobrang, alam mo yun guys, sobrang dami namin pinagdaanan na nitong mga nakaraang taon. Sobrang nabuan kami sa utang, pero ngayon bumabawi na kami and bumabangon na ulit. And ito na siya guys. Ang una ay meron siyang kasamang ganito mouse. Actually hindi ako magaling sa laptop. May mouse siya and hindi ko alam kung ano to. Meron na din siyang antivirus. Ito. And, alam ko kung anong laman nito. CD. I don't know. Yan. And, oh my God. Laptop bag. Laptop bag. And yeah. Thank you Lord. May manual. Awan ko ano to. Basta. Laptop bag. And yes, let's proceed. Sa mismo laptop. So, it was my first time, so I'm so excited. Oh my God, this is it, man. Ano to? Charger? Oo nga, charger nga. Charger. And ano to? Oh my God. Ito na. Sa buong buhay ko ngayon ako nagkaroon ng ganito. Hindi na ako nagkaroon ng mamahaling gamit. Sa pinakamahal na gamit. And thank you Lord for the blessing.
And ito na siya. Oh my God. Ito na siya. Alam nyo guys, super nag-iipon talaga ako yung nagtitinda ako minsan, gano'n. Tapos, nag-tutor ako para magkapera and para makaipon, para makabili nito. And yes, finally, I got this one. Oh my God. Oh my God, ito na siya. Oh my. Lenovo. Ano pala? Let's open this, guys. Buksan na natin. Ako kinakabahan. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Thank you. Open na siya natin. Open natin. Yan. Bukas na siya. Sobrang liwanag. Ah? Super happy. It was my first time to have this. Bakit siya nagbukas? Hindi pa naman Binuksan ko. nakasaksak. Hindi naman pwede. Hindi naman. Oh my God. It was my first time to have this super mamahaling gamit, guys. Oh my God. Whew, thank you, Inay. Thank you, Tatay. Thank you, Lord. Oh my God. Hindi ko alam kung... Oh my God, hindi kita. Super. Yan. Yan, guys. Hindi ko alam, guys, kung yung ipon ko, kasi yung ipon ko nasa atin, nasa kanya kasi ang ATM. Meron kami kasing tigisang bank account. So, hindi ko alam kung isinama niya yung ipon ko na pinambili nito. And this is my cousin, Garrett. Hi. So, yun guys. Meron na akong laptop. And thank you, Lord. And thank you, Inay, Tatay. And guys, kung gusto nyo, kung katulad nyo din ako na, alam nyo yun, yung hirap at kapos sa pera, let's mangarap lang tayo. And yung minsan yung binabao natin, yung ibinibigay sa atin, ating ipunin, i-save. O habang bakasyon, mag-ipon tayo, mag-rumakit-rakit o magtinda-tinda. Ako kasi sumasama minsan ako sa inay pagtitinda. And ako ay nag-tutor din ako ngayong quarantine sa pinsan ko. And yun, para makaipon rin and para hindi na humingi sa inay ng pambili ng mga aking gamit. So, guys, this is it. Super iingatan ko to. Kasi ito yung kauna-una na gamit na pinakamahal na ibinigay sa akin. Kaya, kailangan natin itong ingatan. So, guys, thank you. Sana na-enjoy nyo itong aking video. And then na guys, bye-bye. See you on my next vlog. Hope you like it, enjoy, and like, subscribe, and comment. And see you on my next vlog. Bye-bye.